DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9 na! PIO na! Maray na aga tabi mga kabarangay. Itanong mo na. Miyerkules nangunyan, Petsa 15. Maray na Petsa dapokan bulanin Hulyo taon 2026. Kanban. Aldaw kan sa tuyang mahal na inang Birhen Santa Maria, pasalamat lamang kay Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Novena. Madadangog po yan taod-taod alas 5:15 ang hapon live. Digdi po sa DCGB. Asahan tingog, kanbanwaan, boses ng sambayanan. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo. May Mantang ma-check lamang kita ng attendance sa ang number ko 0942670195. Pakusugbuot lamang. Good morning. Pa-check attendance 0942670195. As in 096607301115. That's 096607301115. ating lilinaw. Pwede man sa messenger ko tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez o kaya sa Tingog, Viber o kaya sa Telegram, hanapon lang nindo. Pwede man dyan sa samuya pong comment section sa DCGB News Online. piyongang, Kasabay na dyan ang imbitasyon na mag-iriba-iba kita sa Kodalas 10:30 nin pagkaunto. tingog, Ready na po sa tuyang tropa. In fact, naka-standby na si Karen. Kasabay dyan sa luwa, siyempre si Pading Al, Pading Jomar, Chief Jimmy, ang samuyang Chief Reporter with Joshua, as in si Angel. tingog, kanban. Sa Master Control, ang samuyang Chief Tech mismo ang yaon dyan, si Chief Tech Ramir Tanay. Sagot ni Para po sa broadcast kan DCGB region-wide sa radyo. Sa newsroom yaon dyan, News Director Bardila, Ma'am Sya Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole and Gloriani. bawat usap Sa IT, Jerome Nico Martinez and mga OJTs niya to. ating hihimayin. From Sorsogon State University. Mapalokal na Yugon mo ano. Ito. alas 9 na. Ako po, si Pio Fernandez. May tanong ka ba? Itanong mo na. Bawat usapin ating lilinawin. Isyu ng bayan ating hihimayin. Tingog kanbanwaan. Mapalokal, nasyonal, internasyonal. Sagot ni Pio Fernandez yan. Piyong ang bayan. Pio Fernandez laging maaasahan. Tingog kanbanwaan. Happy birthday po kay Senior Board Member Juan Kongkong Miguel Salzeda. Kinatawan Kongkong, happy birthday tabi siya sa imo. Hali sa hierarchy po kan PBN Broadcasting Network Incorporated ang DCGB AM. Partikularmente hali siya sa indong lingkod dasin sa programang Tingog kan Banwaan. Maray na aga tabi asin happy birthday kay Senior Board Member Juan Miguel Kongkong Salceda. Usapin ating lilinawin. Isyu ng bayan ating hihimayin. Habi kan listener niya to from Ginubatan. Waan. Happy listening listening from Ginubatan. Lang gayon san music mo tabi Sir Pio. Bagaman sa na fiesta. Advance happy fiesta Ginubatan. Longgani sa festival maski sadit. Manamit kina malanit. Kay na po nagpaparatunog na naman mayon baga rumbling sounds o tunog nin daguldul. Pardon my ignorance, nakahuron yung yung Fabox tabi Chief Tech Ramir Dayman. Apudan ta si taod-taod si Madam Belinde Madam Doreen Abelinde. Kung ano yan na rumbling sounds na yan tabi o parte na ang gayud ka so mga volcanic quakes o kaya itong so low frequency volcanic quakes or what tabi ha? Yanan, Pio Fernandez, ang inyong kada
Ayos na. Sige, tabi. May report kay kita dyan sa luwas. Huwag na natin patagalin. Kumusta ang connection ni Karen? Karen, marhay na aga. Go ahead na. Hello. Go ahead, Karen. Yes, thank you. Good morning, Tabi Sir Pio. May 5,000 pesos sa 10,000 pesos ng marireceive ang mga opisyalis kan barangay sa bilog na probinsya kan Albay na makakatapos ng tulong duro-diretsong termino sa pagiging barangay opisyal. Iyan matapos ng aprubaran sa huring pagbasa kan sanggunian panlalawigan kan Albay ang ordinansang itinag-otorisar ni 3rd District Board Member Das Maronilla na may titulong An Ordinance Granting Exemplary Public Service Cash Incentive to Qualified Elected Barangay Officials completing 3 consecutive terms in the province of Albay. Rusog Serpio sa aprobado asin pinal ng probisyon kan ordinansa. 5,000 pesos ang marireceive sarong kwalifikadong sangguniang barangay member o kagawad. Mantang 10,000 pesos ang makukuha kan sarong kwalifikadong punong barangay na tuminapos og graduar nin tulong termino originalmente sa pinagkiliran sa iyang posisyon. Talagad ang paglilinaw sa tiyo kan ordinansa ngani na maging kwalifikado ang sarong opisyal sa service cash incentive na ini. Kaipuhan na kumpleto ng GAD ang bilog na termino. Ikadua, day na dismiss o naali sa posisyon dahil sa administratibong kaso ano pang kaso mantang dapat they mean final as in executory na desisyon sa mga kasong korupsyon, dishonesty, as in ano pang moral turpid offenses, as in kung ang sarong official Serpio uminasumir sa sarong posisyon sa paagi ng legal na succession na day man talaga nailihir sa pinag-asumiran na posisyon, day na ini magiging eligible sa Yan. pagkuan ng insentibo. Mantang tangani na masertifikar ang tulong duro-diretsong termino kay ni, mapresentar dapat ini sa mga validation committee kan gobyerno provincial kan Albay. Penot min certification or official record of service and term history from DILG as in COMELEC record. Ikadua Serpio, dapat igway ninin official na kopya kan proklamasyon or certificate of election for the 3 consecutive terms as in unsworn declaration attesting kan sa indang authenticity of the submission and qualification. Bali Serpio, ang provincial validation committee anong tabi yan Serpio? Iyo ang governor, provincial budget officer, provincial accountant, provincial treasurer, provincial legal officer, asin ang presidente kan liga ng mga barangay sa Albay na si ex-officio board member Milabal. Okay. Tabi Karen, third and final reading na yan, aprobado. Yes po, Sir Tio. Now, gura no so insentivo na makukuha tabi ita iyan baga pag sinabi tang barangay officials igoning elected dyan, buda ba kung elected. Primero, ang qualified is yung elected sana. Yes, Sir Tio. Okay. Igo baga dyan sa mga ilihido nin kagawad, buda kapitan. Gura no sumariresibi na cash incentive kan mga kagawad na makakwalify basado sa proponido as in aprobadong ordinansa na iyan for third reading sa mga barangay kagawad. 5,000 pesos po, Sir Tio. 5,000 pesos. Iyan, so makakakompleto kan tulong turno na successive sunod-sunod. Yes, tama, tabi, Sir Tio. Oho, okay. Asin sa kapitan, 10,000 pesos, 10,000. So sunod-sunod man, daining pag-ultanan. Yes, Okay. Sir Tio. Halimbawa, so kapitan, dahi taman pigahagad, nagadan o na-invalidate dahil na makaka-functionar as kapitan physicalmente and intellectually, di na makantay na supwesto, suminakat so sarong konsihal na top notcher
na ikaduwang taon niya, ikaduwang turno niya nakuta na kaya lang naputol pagkakagawad, tanagi na siyang kapitan. Now, pwedeng makakwalipikar itong kagawad na itong nagsaangat bilang kapitan, over? Malinaw po, Sir Tio, kay Board Member Maronilla, kaya na po, Sir Tio, kapag sabing kung succession or may succession na nangyari, gustong sabihin kayan, putol na, duro-diretsong 3 consecutive term niya. Yan, that was the contention man baga, narumnuman mo ka nakalis na pag-report mo kaan, iyo man so nag-brought out tabaga na logically, mapuputol talaga iyan. Yes, po, Sir Tio. Yan, okay. So, dahil na siya maka-qualify man agad. Nga di-defeat so purpose na ma-straight so tulong successive na terms, ano? Roger on that po, Sir Tio. Tapos, halimbawa, sarong konsihal or kapitan, as the case may be, na kumpleto sa turno, pero igwaning pending criminal case or administrative case or may nakasaangat na kaso man sa ombudsman na pendiente. Ano ang sistema? Makaka-receive yan kan monetary benefits na yan? Yes, Sir Tio, for as long as the IPA final as in executory an sa iyang kaso or kumbaga the IPA final and executory an sa iyang conviction sa mga grounds arog kan graft, corruption, dishonesty, as in moral turpitude as of the date of processing. Maski nga ni Sir Tio, halimbawa, nasuspend niya yan na sarong opisyal, pwede pa siya tabi, Sir Tio, makakuha insentibo, tan halimbawa ni Kinatawan Maronilla, kung na-dismiss na yung kaso, mapadagos pa nga yan, mag-survey, buda pag nasuspender, pwedeng makabalik pa nga yan sa posisyon. Halimbawa, igwaning pendenteng kaso sa ombudsman and he or she was preventively suspended for 6 months. Tapos, natapos na sa turno, dahil siya nakabalik, tulong bulan na sa halimbawa, sa turno niya, sa ikatulong turno niya, tulong bulan na sa natatada, nasuspender siya for 6 months kan ombudsman, would she or he be still qualified? Yes, sabi Sir Tio, iyan man ang pinag-aputa kung halimbawa na papatapos na kuta, makaka-receive pa ba siya? Yes, sabi Sir Tio, makaka-receive pa man siya for as long as day pangani final as in executory and sa iyang kaso as of the date of processing. Iyo. Maski na suspender palan, pwede, basta natapos na sa turno, ano? Yes po, Sir Tio. Pig-apo dan takutan na si Kinatawan Das kundi cannot be reached yung sa iyang cellphone, kaya ika na sa nasunag serving Kinatawan Das Maronilla. Anyway, sige. kung si board member nila, di bali, co-author siya kayan. Apo doon Sa bagaan, sige. NND Albay Chapter, President. Sige. Kaya, pwede yan. O di, yan. on third and final reading, dahil pa man yan nangangahulugan na i-implementer na tulos, ano? Actually, Sir Tio, approved na siya. Pero, dari ang sabi digdi, 10 days after the copy is posted sa bulletin board, ibig sabihin, igwapaki aalaton kan Sir Tio bago siya ma-implementar. Di sain palanda huhuguton su fundo, ano? Pardon data tayo na kontak si Kinatawan Das, unattended. Sain da huhuguton su pundo para sa kwan na iyan, sa katuyuhanaan. Susog, Sir Tio, sa Section 9, kana appropriation as in funding source kaini, ang pondo kaini, Sir Tio, kukwaon sa general fund kan gobyerno provincial kan Albay. Iyo. Pero nga ni, sinabing subject ini sa availability of funds as in regular budgetary allocation as authorized under the relevant annual or supplemental appropriations ordinance for calendar year 2026. Gustong sabihon, pag nakapasarang ordinance ang iyan, dining permanent source of funding, magdidepende sa availability kan pundo, tabi? Yes, tabi, Sir Tio. Iyan ang malinaw digdi sa pinaka-ultimong provision. Yun lang. Bako pala na steady, dining steady appropriation, kumbaga na yaon dyan permis sa kunya na ma-i-institutionalize. Sir Tio. Remember, takulo na barangay pati. Dakulon iyan pati, di malas, so kung baga abuton ka itong so
ikatulo niyang turno natapos niya daing pundo sa Kapitolyo. O paano kaan? Sige daw apo dan ko si kinatawan Mila tibaad lamang na available. Sige basta iyon ha. Roger on that. So daining ko na daining permanent appropriation palaan. Oo, tas sa general appropriation bagay ako kaon kan probinsya kan Albay. General appropriations kung taon-taon pag-aalok karan kayo General taon-taon general fund. O sige daw tabi. Sige, Okay. Sir Tio. Yan ang report. Karan Ala, DCGB News. Salamat ka rin sa istorya. Hali dyan sa luwas. Pinag-apudan ko na si Honorable Kinatawan Milabal in her capacity as ex-officio member and siya bagaan mga mga kapitan dyan sa sanggunian representante manungod sa bagay na yan. Tibaad lamang mapakihuro ng takon mapopwede siya on air. Hello, Kinatawan Mila, good morning. Opo, pwede ta katabing ma-interview i-on air ta ka manungod duman so ipinasar na ordinansa ni Kinatawan Das Maronilla mataoning mga incentive sa makakatulong turno tabi na ilidong opisyal. O ano lamang ang pwede tang ikatabang dyan? Sige, i-on air ta na tabi si Honorable Kinatawan Milabal na saro sa ex-officio member sa lado man kan mga kapitanes del barangay digdi po sa bilog na probinsya ng Albay. Nasa linya na tabi, on air na si Kinatawan Mila, Mama Mila Kinatawan, marahay naga, on air na tabi kita sa DCGB. Maray na aga tabi sa gabos na mag-aantabay din sa programa ni Pio. Sana po nasa maray kita gabos na pamugtakan. Opo, kaso hapon tabi Kinatawan Mila, katatapos pa lang kang report kan sa muyang koresponsal na naipasar na da dyan on third and final reading sa Indo sa Sanggunian Panlalawigan so ordinansa na co-author ka daw tabi na minataoning monetary incentive duman sa mga ilihidong official sa barangay in which case ika po sa mulado kan mga kapitanes sa probinsya. Ano po tabi ang masasabi mo kaini bilang ika representative kan mga kapitan sa barangay diyan Sangguniang Panlalawigan? Pio, ang ano po baga kaini, ang budget kaini Pio kung approve na po talaga sa availability of fund, ini po, diretso ini ngunya na. So mag-graduate lang po ngunya na taon. Ay, pag nagkaiwa ba ako ng eleksyon, di ba? So mga nakatulong term na, iyo po ang entitled kaini na mag-claim. Okay. Ang budget kaini tabi na allocate through DM Maronilla, sumagraduate lang po ngunya na term. Ayun. So, diretso po ini. That's very clear. Yun lang nga ni ko tanan. So, ini pala na ordinance ang aprobado na magiging applicable sana sa mga graduar mo niya na set ning barangay officials. Yes po. Ayun, napakalinaw. So, pagkatapos ka ini na maimplementaran ngunyan, bako na ining efektibo sa mga successive na taon tabi Kinatawan Mila. Oo. Depende naman tabi Pio kung may magpasar naman po na ordinance na pertaining sa araw na mga insentibo para sa mga barangay officials. Ayun, very clear, very clear. Now, bilang co-author tabi Kinatawan Mama Mila, so gagamiton mo niya na fundo ka yan sa mga ma-qualify sa ordinansangan mo niya na mga ma-graduate na kapitan, buda, konsyales del barangay, sa intabi huguton? Sa general fund po kang PGA. Ayun, general fund kan PGA. Tamang-tama baga tabi pati tama election sa Nobyembre, so madideterminaran na dyan so mga makakwalify tabi Mama Mila. Sabi boss. Okay. Klarado man po. So, inisplikar ka sa hapon ni BM Maronilla, which is nahili ko nga talaga si Karen na talagang nakamonitor sa pag-deliberate ka itong bagay na ito. Opo.
Now, naunambitan tabi duman kinatawan nila na igoning parang ma-screen kan mga qualified. Yaon na duman na ibugtak na sa ordinansa. Nuarin po kamo tabi kunyan, ma-proseso kaan, ma-acceptar o paano po dapat bang mag-aplikar sa mga qualified o kamuan mapili tabi, mahanap over? Pero DILG po, pati yan PO. Kasi yung umbaga po, nakalagabos na mga records ng mga barangay officials sa DILG through the endorsement of DILG po sa duman po sa opisina ng Sangguniang Panglalawigan. Ayun, okay. So kamuan mahanap kang records and isusumiter iyan kan DILG susog duman sa ipinagtalaan na rekisitos kan ordinansang an madideterminaran kung si sayan kwalifikado. Iyo tabi. Oho. Bali masurat po iyan si BM Maravilla sa gabos na mga sa 7A. Pero nga kitang munisipyo, 15 munisipyo, tulang cities, ma-coordinate po kayan si BM Maravilla para po sa nasabing mga dokumentong iyan. Mhm. Ano yan tabi? Rin mapunta ma-eleksyon na baga sa Nobyembre sa pag siguro mapuuna iyan na mag-coordinate si BM Maravilla through sa ganyan pang secretariat. Iyo tabi ano. Okay, so anong masasabi mo kayo? Would it be beneficial man tabi sa mga kapitanes buda sa mga ilihidong konsyales as well tabi sa barangay? Po tabi Pio, kumbaga maski puro paano, maski araw pa iyan po ang marireceive nila, at least na-recognize sila na nag-contribute sila ki serbisyo publiko sa lambang komunidad dito po sa probinsya ng Albay. Na duman sila po nakadesignar bilang punong barangay, mga barangay kagawad. Iyan po, kaugmahan naman po iyan kung mga matapos na sa turno nila bilang mga barangay officials. Mhm. Salamat din maray sa oras tabi and mabuhay ka tabi kinatawan Mila Mama Mila. Ayun mga sabi Pio sa pinasal kasuha po ni BM Melissa sa Maragod sa Tourism na dapat permi kitang mabuhay. Albay. Salamat po sa boss mo nag-antabay. Siriman sa inyo Pio, para inaaga tabi. Thank you so much sa mga tugang si Honorable Kinatawan Milabal sa pagkaklararkan istoryang iyan dyan na pinag-report ni Karen Ala. Oras Pilipinas. Igo na kita ning sandali. May tumatawag sa atin. Ako mo daron ta daw tabi. May nag-upload sa satuyang telepono. Hello, marhay na aga tabi. Good morning, boss. Yes po. Bako kaya yung maray malinaw. I-clear ko lang yun, mga just a minute, ano? Ano ito so incentive na makukuha? So, alimbawa, baga pang tulong term mo ngunyan na taon. Baka, No po. alimbawa, nanggana ka ngunyan na pang tulong term mo, iyo ang makakakuha. Pag nakumpleto mo sa tulong turno, pag nakumpleto mo tabi, pag nagana ka ngunyan, dai pa iyan. I see. Ayun, no. Dapat makumpleto mo ito. Oo. Makagraduar. Election. Makagraduar ka sa gabos na inatulong sunod-sunod na eleksyon, nakumpleto mo ito. Kaya nga ni, boss, araw kayo ni, bawa, baga nakadua ka na. Mhm. Tapos ngunyan, pantulong mong term, nanggana ka, Oo. makakakuha ka. O mapuon pa sa na yan, ngunyan na eleksyon. Pupuon so bibilangon so ikatulo mong turno kung makumpleto mo so kapangganahan mo ngunyan sagkod na matapos mo an. Yeah? I see. Sige. So, previous na term. Isasabay sa duwa mong term, then so kapangganahan mo ngunyan, pag nakumpleto mo pa ito, di sumada tulo na tabi. I see. Pag una ko yan, applicable kung ngunyan lang ma-start, ay ngunyan na 2026, ma-start. So matgraduar ngunyan na kwan, so makagraduar ngunyan na ikatulong turno. Iya. Halimbawa, di kaya sa barangay na mo, nakaduwa na siya na puro gana, ngunyan, pantulo niya. Kung gumana siya ngunyan, may makukuha siya. Dapat tapusin niya itong turnong ito. So ikatulo niyang kwan, apa. Kaya nga eh, oo. Okay? I see. Sige. Clear na po. Okay. Thank you so much.
Yun. Nag-upod si Kinatawan Mila, Mama Mila, kindly redial ta nagsabay kay so nindo sa saro lang ang phone ta. Okay. Kinatawan Mila, Mama Mila. Medyo nagfe-feedback Mama Mila. So ano ka ito kuya? Pag sinabing nakatulong term, last term mo na ngunyan. Yes. O bako mo, ma-election pa sana nanggana. Bako po ito ang pinagbabasihan. Correct. Kung nanggana na po siya sa tulong term, nagprimero gana, ikaduwa gana. Pag tulong term, last term yan na ngunyan, ito ang babasihan kang nasabing ordinansa. Dapat kumpletaro niya so tulong bilog na termino ito. Halimbawa, manggana siya ngunyan. Pag nanggana siya ngunyan, dapat makumpleto niya pa ini. Tanganing mabilog sa tulong. Niya pa sa katulong term, di ba? Yes, Kami mga barangay official. May nakatulong, pangtulong term ni na ngayon ngunyan, nanggana pa kami. Ito ang babasihan po. Pag nakagraduate na kamo, graduation na talaga, tulong term. Saka ka ma-qualify. Yan. Sa parehas mo po kang kagawad. Oo. Ang kagawad, nakatulong gana ka, bilang kagawad ka, ano ka naman, laong ka naman sa nasabing ordinance na to. Basta natapos mo. Yan. Basta nakumpleto. So pasin na lang, Pio, ang i-explicar ko. Itong nag-upload ka sa bago. Nanggana, pagtulong term na angon yan, na makandidato pa sana. Yan. Di pa po ito pwede ma-qualify kasi makandidato pa sana sa pangtulong term. Yes. Sabi ka ito, nanggana na 1, 2. So pangtulong, yan pa sana siya. Alimbawa, magka-eleksyon. Correct. Malaban pa daan. Hindi pa siya pwede qualify naman sa nasabing benepisyo. Correct. And if ever... Tulong gana, pag natapos mo sa tulong gana na dire-diretso ka, maray masugin hawa mo, kung iwa pang benepisyong araw ka ini na may magbusol, mapakwalify ka po naman. Very clear. Very clear. Sumabi kaya, doon ang term ng gana, ngunyan makandidato pa sana, hindi ito pa determinado kung makakalusot pa siya, di ba? That's what I'm saying, na dapat makumpleto mo, daw nang gana ka ngunyan sa ikatulong turno mo, makumpleto mo, so ikatulong mong kapangganahan. So, pero ngunyan po, di ka pa pwede qualify. Dahil pa mapuun ka pa sana. Correct. Oo, tulo. Iyo po. Opo, sige. Dito mo ma-determinaran kung makasabay pa kita o dahil na, di ba? Opo, sige. Na lang po sa boss na mga barangay official na sana po trabaho sa nang po kita sa community. Dahil may election kiday, obligasyon ta po na mag-survey sa barangay. Kung kay po mo mamila ning mapayong giraray, umapod ka sa natayaon sa nanharong ko kataning kang Kapitolyo. Grabe ka naman, Kuya Pio. Salamat, tabi. Tamaski pero paano din mo ako pinamati. Kikas mo nagkaigwa kisipon. Salamat. Sa sulidahan ko ito magpayong na ito kidakula. Salamat, tabi, Mama Mila. Suwan kitang buwadungan. Thank you. Salamat. Okay. Thank you so much. Mga tugang si Kinatawan Milabal. Okay, yan po ang paglarar kan manungod sa siring na bagay. Oras Pilipinas, igwan na kita tabi nin 2 o kaya 1 minuto o kaya yan 1 minuto bago mag alas 9:38. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana.
Pero kalma lang, ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lunchtime na listeners, gutom na rin ba kayo? Para masulit ang lunch break, deserve natin yung meal na nakakabusog. Ang craving ko ay yung napaka-crispy, napaka-juicy at napakalaki na Chicken McDo na ngayon may bagong nakakabusog meals. Ang one-piece Chicken McDo ay may kasama ng choice of one-piece crispy chicken fillet o kaya one-piece mushroom pepper steak. May kasamang small drink pa for only starting at 158 pesos. Price varies. 2 ulam tapos may drink in 1 meal. Mapapa-tastify ka na. Napakasulit. Kaya tara, order na. Now available in McDonald's stores nationwide. Try it, taste it, and tastify via dine-in, take-out, drive-thru, or macdelivery.com.ph. Promo runs from June 1, 2026 to September 19, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-257576 Series of 2026. Tuhod, siko, baywa, aray,
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Max Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamal na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12,
Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, blood donation as in traslacion. Hulyo 16, opening ceremony and cultural presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in mountain bike race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi Canlibon Gueño as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Ioan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, an aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago de Libon, namumutan niya mong patron sa saimo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Theo Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Kasuhapon tabi may nag-inquire sa Satuya ano ang latest sa Medio Oriente. Inda ko sa natabi kung yaraong ka mo if you will be interested yung kung interested ka mo sa may very latest kaya tabi not unless na mag-go signal ka mo mga paraan tabay ta if you want international or national muna tabi, depende po sa pulso nindo. 0942-670-1195, 0942-670-1195, and 0966-0730-115. Kasuhapon, Andy Marso, increase sa crudo, 4 pesos mahigit 4 pesos per liter mahigit, 4 point something. And so gasolina ata, piso, 1 point something. Siring man so kerosina nag-increase. Ngunyan, if you may tabi, if you want, international muna, tabi, na istorya, bago sa lokal, day pa maning report dyan sa palibot, kindly, your polls, yan, listener's choice, tabi, yan, ito may, may text, international, okay, I'll chat, sige, sa text tabi man, kung okay sa Indota. Igo kay aning development duman. Now, aro kay ni, pigo para unambitan kay baga paano kang kunyan, kang Iran na sarado na daso Strait of Hormuz. That's their contention. Pero, igo ning very latest kunyan tabi, si Presidente Donald Trump inasiguraran kinaaban na bukas ang Strait of Hormuz. So pig-agihan bagakan mga oil tankers na nagbabakal ning krudo, gasolina, kerosina, and other petroleum products, liquefied natural gas sa mga nasyones na nagpuprodusir kay ni sa Medio Oriente. Yan. Ito, sarong text tabi, si 419, please, more update sa international. More update po sa international. Sige, tabi. 9419. Thank you so much, tabi. Please, your, sabi ng your choice. Ngunyan, di ka mong nariparo baga, dainin masyadong bareta ang ngunyan na nagluluwas na igwa na naman na binomba o hinarang o pinasabog na oil tanker sa Strait of Hormuz. Taigo po ning deklarasyon ngo niyan si Presidente Donald Trump na bukas ang Strait of Hormuz. Ang nangyari pa primero, binarikadahan kan US ibuniltada so blockade, military blockade, naval blockade sa Strait of Hormuz. Kaya lang ang poprohibiran na mag-agi duman paluwas palaog idtong sa mga barko na hali sa pantalan o pier kan Iran
or mga barko o tankers, oil tankers na pasisiring sa pier o pantalan kan Iran. So dati bagang naval military blockade, yun ang hinarang. Pagkatapos, so mga oil tankers kan man lain-lain na kinaban na nagbabakal nin petrolyo sa Medio Oriente na minaagi sa Strait of Hormuz, pinag-aantabayanan po kan Puersas Armadas kan Estados Unidos de America. Ipapadagog ko tabi sa Indo ang bagay na yan, boses mismo ni Presidente Donald Trump kang US sa report man ini kan Fox News. Ano? Araw kay niyan gibo maski sa mga international na TV networks, mainstream media, CNN, BBC, Al Jazeera, Fox News, ABC, o kung ano pang international news outfit na mainstream, legitimate, nagagamit man sindanin mga voice clips, mga istorya na hali sa ibang istasyones na nin telebisyon. Iyon ang trend ngunyan tabi. Pinag-acknowledge lang suinalian to complete the story. Ano tabi. Now, yung mga puwan sa tuwing adaptaron ngunyan, sa Fox News, si Jesse Waters, inian sa iyang report sa ikatulong banggi, tulunang sunod-sunod na matitinding banggi, pigbubumbakan Iran akan US so Iran. So Iran bagatabi kan nakaaging semana may pinaputok na naman na oil tanker nag-agi sa Strait of Hormuz, di binalos-balos na sinakan US bata maray na suhuroron, may memorandum of understanding na, may ceasefire na, bungbunga naman kan Iran sa Strait of Hormuz na may naglalataw na nga ni, ini po na istorya ko kan programa ta sa Bicol Target paghapon na may problema na sa laog kan Iran, may nagluluwas ng informasyon hali sa mga international security analysts na dakulaon ang posibilidad na sa gobyerno sibil kan Iran dai na kontrolado ang IRGC, so Islamic Republic Guard Corps of Iran. Yung baga Supersas Armadas man kan Iran. May mga hardliners palan dyan na talagang itong mga ekstremistas na grabe ang fiel, pagiging loyal duman sa mga mula, mga kleriko, sa mga ayatollah Khomeini. Na iyo bagaan ang pinaka-supreme leader ang nagpapadalagan kan gobyerno kan Iran susog sa interpretasyon kaining mga kleriko, mga mula. Extreme na interpretasyon kan sa indang Biblia. Pero may sibil na gobyerno man. Dumana nagkaigonin problema. Taigonin mga nakikihuron sa US, igonin mga hardliners. Kaya posible ngayon na ining nagpaparapalugtok ng missile na iyan sa mga nag-aagi sa Strait of Hormuz. So mga hardliners iyan. And in fact, so Iran, ining mga hardliners na ini na pinagasabi, sige man ang palugtok ng missile sa halos gabos na pagtaraning nindang nasyones sa Medio Oriente na igwanin mga intereses as in base militar ang US. Dahil napipalibre kan Iran. Qatar, gabos yan tabi pigo ko niya na, no. So taon-taon ipagkapadagos tayan, medyo tamang-tama man nga ni, nasa linya muna sa mo yung chief reporter, si Pading Jimmy. Sa ikaduwang kabtang kan sa tuyang programa, ipagkapadagos tayan. Ilog ta muna ang report ni Chief Jimmy na nasalita. Chief Jimmy, compadre, good morning tabi. Go ahead. Yes, salamat tabi pade sa mga dagdag pa niya itong istorya. Nagpadagdag min mga pulis, si Mayor Caloy Baldo kan kamalig sa mga border control point. Kan kamalig aron sa Anuling, asin barangay Kirangay, para 24/7 mabantayan na dahil talaga nin makakalaog nin mga tao sa mga danger zone. Matatandaan kan mga nakaaging aldaw, nagpipinsar na medyo pababa na ang aktibidad kan bulkan, kung kaya sa mga polis medyo nagbahar-bahar na sa area, alagad kan biglang naggambyo ang hiro-hiro kan bulkan, kung saan sa pagkabanggi medyo nagtitindi ang banaag asin daroy-doy nin kalayo, hali sa bunganga pababa, asin ang bulkan na mamalisya na kung maaga maragubnobo na tabi pa di ang tulak. Ang ginibo ni Mayor Baldo nag-request sa PNP
dublihonan seguridad pagbantay sa pamitisan kan bulkan digdi sa area kan Kamalig sa pagsasabing tibad magkabiriglaan na naman kung biglang pumusngak ang bulkang mayon sa nadaiban. Roger. In kaso na magtaas alerto ang 7 to 8 kilometers siyerto mapaibakwar kung saan magdidepende sa instructional sa APSIMO asin sa P-Box. Roger. Yan ang mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio. Basta radyo asin metal detector hanapon sa na PYC Enterprises, Orosite, Legazpi City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat tabi Chief Jimmy, kumpadreng Jim. Bebertadahan tayong taon-taon, tatamang-tama nga ni. Medyo naisingit talang ito sa international na bitin-bitin man nga ni. Pero taon-taon, i-prioritize ta mo na ining susabulkan ma yung tibad maakomodar ka ni Madam Doreen Abelinde and balikan ta na ito sa istorya tatabi isa kunyan sa international ipasabot ang sitwasyon basado sa mga sources niya tong nakukuha legitimate news outfit sa international tabi meron pa tayong text muna, isang text lang muna. Wara man magibukaan yan ay RGC. Mga paribok talaga Pio, good AM tabi, tingog kan Banuan, Barangay 4, Sagpon, Chalete and Louis Vibar. Good morning, Chalete and Louis Vibar, 8683, good morning. Stay po ta, medyo nalipat man agad ako, dapat pala si Madam Doreen, so ta, nailaog ta itong sa international. Bueno, taod-taod, inuton ta si Madam Doreen, and bago kita magpaarang mo niya na Miyerkules Paramenteras, balikan ta ang international. Sige. Mabaret ako na kita, Chief Tech Ramir. May kuwang kita sa newsroom mo na may mga hanap buhay kita. Mabulta po ang programa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dain na ihahampang kang House Prosecution Panel bilang mga testigo sina Office of the Vice President o OVP Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez, as in House Legislative Security Bureau Executive Director Captain Belinda Bello sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sigun kay House Prosecution Counsel Lorna Kapunan, magiging unnecessary as in redundant na ang sa inda mga testimonya matapos sa mga naging pagdangog sa nakalis na aldaw. Yan ang baret, hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin.
Huwag kang mangambawa na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin Longganisa Boodle Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU program as in services orientation for barangay officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval as in procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Inubatan sarabay sa Smile always! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas dumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, tabi madayal na kita kay Madam Dorina Abelinde kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology kasubago naka usip ta tibaan lamang ma-accommodate kita ngunyan. Iray sabi ko Hello po. Yes, Ma'am Doreen, maray na aga si Pio po kan DCGB. Yes po, Sir Pio. Good morning po. Yes, we're on air na tabi. Ma'am Doreen, concern lang po, perminang nadadangog lalo pag dis oras ng pagkabanggi. Grabe ang ragubnob kan bulkan mayon. Ano po an sa inyong explanation ka iyan? Opo. So, kung magigarumduman po nindo ka mga nakaaraging aldaw, especially nung weekends po, simula nung Friday, no, nag-release ang PHIVOLCS ng advisory for mataas po yung sulfur dioxide emission ng Mayon. And then next day, Saturday, nag-abot po ng 13,128 tons per day yung nasusukol na sulfur dioxide sa Mayon. And then next coming days po, medyo nagbaba na siya hanggang 3,000, naging 3,000 po. So, Udma, Kansarong Aldaw, and Kanso Udma po, may na-record ulit kita na 9,000 tons per day na emission sa Mayon ng sulfur dioxide. So, ini po nangangahulugan na
there is still continuous na magma or resupply ng magma na nagfe-feed po sa eruption Kang Mayon sa na-experience tangon yan. So from deeper source, so nagma-migrate po yung magma into shallow levels. And yun na po, so nahihiling tangon yan na nagluluwas na lava sa crater Kang Mayon. So may mga, ini pong pagtaas kang sulfur dioxide, may mga kasabay po yan na mga saraday na mga explosion events, no? Itong inaapod tang minor strombolian activity and mga low frequency volcanic quakes. So nag-abot po yan kan suod ning 187 na volcanic earthquakes, kay bahan na po ang 43 na mga volcanic tremor. So iyan po na mga reports, no. May actually sa kuya may mga nagre-report din po and sa office na may mga nadadangog po na mga parang ragubnob, rumbling sounds. Opo, rumbling sounds sa harani sa Mayon. So, iyan po, yun na po ng mga low frequency volcanic quakes na nare-record kan PHIVOLCS. So, yan po yung movement ng shallow ng magma sa shallow depths ng Mayon. So, kasi shallow na yung magma nandiyan na po beneath the volcano na yung magma. And in fact, has been erupting po since January. And then ngayon, mas medyo nag-intensify lang siya ulit kasi may mga nare-record na ulit kita ng mga low frequency volcanic quakes and mga tremors. So, yan na po yun. And possible din po na yan din po yung or yung iba din po dyan is yung mga minor strombolian activity natin and pati po yung mga short-lived lava fountaining events. So, actually parang duwang banggi na po, may strombolian events na po kita, no? Yung talagang parang masigabo na yung pagputok-putok dyan sa crater. So, pwede pong iyan na po sa mga nanadangog and mataas din po yung rock falls natin and may nare-record din pa rin po kitang mga PDC signal. So pwede pong yung mga nag-uumpugan na bato or mga iyan nagrarasay na mga rock falls, pwede din po iyan yung nadadangog ng dam. So nagkakapirang factors ang pwedeng i-attribuer kung nakakadangog kita kang rumbling sounds. Primero, iyaon na sa may bunganga kan bulkan Mayon, hababaw na, so nagluluwas na mga magma, naghurog-hudog na, then so mga nagreligid na darakula o nagapon, iyo pa iyan, buda sa pagsasabog, padiit-diit, kaining bulkan Mayon. Diyan so mga nagkakadarangog tangon yan, Opo. Tsaka, ini pong bagong resupply kang magma, parang siya, gas-rich siya, no? Kaya halangkawon so na re-record na sulfur dioxide. And talagang dakulon po kitang nare-record na minor strombolian events na yun na nga ni po ang cause po kani yung mga gas bubbles po baga na yaon dyan sa magma. Pag nare-reach niya yung crater kang Mayon is pop-up po siya, no? Napuputok po siya and yan na po yung mga weak explosions na nare-record ta or nahihiling ta sa crater. So that explains it all, tabi Ma'am Doreen, ining nag-itaas na magma, iyon na sunadadangog ta, naghuhurog-hudog na, ragubnob na, yaon na sa may bunganga kan bulkan Mayon, and gulpi so darang paros, puwersa, kumbaga, sulfur dioxide, iyon na suminapos nga pag luwas sa bulkan Mayon, then suminariligid na gapo, iyon na yan so nagkakadarangog tapatabi. Apo. Tabi ining kunyan, may hapot lang kaya digdi sa tuyang hali sa mga paraan tabay ta both sa mainstream buda sa online. Pwede po pa-ask, ano ang masasabi ng PHIVOLCS po? May mga nagsisirculate online po kaya, dami pati reactions, alerto sa Albay, Mayon volcano, papalapit na sa
explosive phase matapos basagin ang sulfur record. Ma'am Doreen, paki-explain po, coming from you, authority na tabi, your reaction. Opo. So, yung actually ano po no, technically speaking, ang na-experience na po ngunya na type of eruption, bagaman sinabi kang PHIVOLCS na effusive eruption siya. So yung mga intermittent na mga minor strombolian to strombolian activity na nga ni po ngunya na duwang nakaaging aldaw, ibig sabihin po kayan, technically yung strombolian eruption is explosive na po siya. But weak explosions lang po. Yeah. But kung specifically po yung tinutukoy ng post is yung explosive na hazardous eruption or mga moderate explosion sa crater ng Mayon. So hindi naman po natin data man po tiga rule out or sinasabing walang chance, no? There's always a chance po na magkaigwang arog kayan. So, pero ngunyan technically yung mga strombolian eruptions po or strombolian activity na obserbahan ngunyan na mga nakaaging aldaw lang is considered na po siya as explosive eruption. Yan, okay. So sa madaling sabi, scientifically, technically, talagang explosive eruption na. Pero bako itong na-imagine tanggaru baga sining Dante's Peak baga no. So makusugo no. Iyo na igwa na ning strombolian eruption yun na. So pag sinabing strombolian yun na nagpuputok na paitaas. Yes po. Na nagbubutwa na sa bunga nga nagtuturo na gari quitis na dala. Yes po, tama po. Nagsasabog na kita talaga. Pero itong explosive na garo na end of the world, World War III, day pa man. Yaon pa lang kita sa araw ka na phase and day yan pinag-roll out na posible mananggad na mangyari scientifically tabi. Ano po? Opo. Ma'am Doreen, salamat din maray. Anong advice kan PHIVOLCS ining halimbawa pagbanggi baga paano very evident yan ta silensyo na pagbanggi, anong advice? Dapat bang matakot or maghadit or what tabi? Pag nadadangog ang ragubnob, lalo na sa palibot kan Bulkan Mayon, pati nga ni digdi sa may sentro kan Legazpi, nadadangog na tabi. Anong advice tabi? So, recommendation po kang PHIVOLCS dati lang naman po, no, since nasa log pa po kita sa alert level 3, ipinagbabawal pa rin po yung paglaog sa 6 km permanent danger zone dahil yan nga po yung pinaka impact zone kang ngunyan na eruption kang Mayon. And yung mga rumbling sounds po, no, is talagang normal, no, very common sa actively erupting volcanoes, lalo na sa Mayon, no. Dawa nga ni sa Santo Domingo dangog po itong mga rumbling sounds. And yun, so ang iba ko pa pong reminder, so magdangog po kita sa mga itong mapagkakatiwalaan na mga news channels, mga radio news programs na talagang itong trusted and sa mga official government agencies na nagmo-monitor kaining Mayon volcano like PHIVOLCS, APSEMO, and sa tuyang itong mga magsunod po kita sa mga polisiya na ipinapatupad kang sa tuyang mga local DRRMs. So talagang data po kay puhan na magpanik, no. Kay puhan ta po maging handa and maging kalmado kung ano po kung sakaling magkaigwaning data inaasahan, aram ta po ang gigibuhon. Ma'am Doreen, salamat, mabuhay ka mo dyan sa PHIVOLCS. Okay po. Thank you po, sir. Thank you po. Welcome, mga tugang Madam Doreen Abelinde, Philippine Institute of Volcanology and Seismology, dyan po sa Linon Hill Observatory Station. Siguro sa masunod na broadcast na lang, ining sa international medyo bitin na kita tabi, and po respeto sa masunod na programa. Saro pang report muna and then exit na tayo sa tingog kan Banwaan. Si Joshua, pasok natin. Ang report ni Joshua, eto na.
Morning, Joshua. Morning. Go ahead. Morning. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga palantabay. Sakto nakatagpo ko na yan si Kagawad Dilumen sa Sir Pio ang author kan ordinansa na naglangkaw nin entrance fee duman sa Kagsawar Ruins Park. Nagkatarang punto si Sir Pio at nagadantama ng statement o pahayag niya duman sa nainot man na ipinahayag kan Regional Director kan Department of Tourism na magindasin ba nakikig sa paglangkaw kan entrance fee digdi sa sikat na pasyaran. Si Kagawad Pilo Tabi, Sir Pio. Hello? Yes, good morning, Kagawad Attorney Pilo. Maray na aga. Si Pio Fernandez po kan DCGB. Ay, Marinalda Tabi, Pio. Kagawad Attorney ko, ano po an sa imong reaksyon ta kasusaro na semana na interview man si Director Erby Aguas kan Departamento de Turismo and ang sabi niya nagsurat sinda sa LGU through Mayor Vic and kan makahurong ko man si Mayor Vic off air na confirmar niya man na may surat man agad sa tourism. Ang kon lang kan istorya is parang so DOT na bigla sa pagpa-increase kan singil dyan sa ining Kagsawa and then saro sa mga punto duman is dapat nakakaisi yung tourism bilang ang Kagsawa is declared na parang national historical site ata yon. Ano Tabi? Now, your reactions on this Tabi, Councilor Pilo, Attorney? Go ahead po. Actually, surprise sa mangyari ako sa reaction kan DOT Region 5, no? I think gulang siguro mga lapses in terms of flow of correspondence kasi di naman po pwedeng hindi kita mag-public hearing kayan sa saluyan tanang kagawa kasi hindi lang abogado isip po ang proseso bago kita maglangkaw fees as in kung magpataw magkita yung mga penalties yaon po yan sa local government code na i-public hearing is a must. So, ito po kita public hearing kaya may dokumento yan, may minutes, ang gabos pong tourism stakeholders, kaya iba po ang DOT R5 tsaka provincial tourism, indikado po yan. So, sa wala man po kita pigbalgar, in fact, to ordinance pa, submitted man yan sa provincial, no, for review at nag-lapse into law na yan dahil pamindang inaksyonan for whatever reason it was in that. Pero rest assured, nagagit po yan sa proseso. So are you confirming Tabi Attorney Konsihal na igoning official na surat ipinadara sa Departamento de Turismo Region 5 Tabi? Po, nabasa ko po yan. So ang ginibumi po, sinimbag ko po ito. Ako po nagsimbag. Pina-noted ko na lang po kay Mayor Vic Terete. Ako po nagsimbag bilang committee chair na tigpaliwanag pa as in tiga pundo pa sa mga petsa kang public hearing as in tig-encourage na mag-collaborate na sana. Ang dito magtaglambang saro magtarabangan para ayusin ang turismo kang Albay na medyo napapabayaan na. Ayun. Iuman nga so sa kuyang intervista naman, sabi ko, you are one, both the LGU Daraga and tourism na saroan pagkong ka na ma-improve ang turismo. Ano Tabi? Now, sinimbag na nindot officialmente and stating the fact na sinda bago so tourism, inimbitaran Tabi kan mag-public hearing Tabi kamo. So, DOTR 5? Councilor Pilo Attorney? Hello na po. Councilor Pilo Attorney. Opo. So apot ko po kaya is pag public hearing official na imbitaran Tabi. So DOTR 5 over. Iya po. Nasa minutes lang po yan. Very good, very good. Now, ang sabi ang appeal ni Tourism Director Erby na sa mga masunod mas magkaigaw pa kang close coordination ta historical site ata yan na na deklarado ng historical site yung Kagsawa. Your notes on this Tabi? Po, sangayon po kita na dapat man talaga ang DOT pirming ipaisi as in-inbuild ko sa gabos na mga initiative ka o iniatibo sa mga
pag-ayos ta o pag-innovate ta kang mga tourist sites lalo ng Kagsawa, as in ining mga heritage sites na nasa Sadiri, as in pag Sadiri kang Manwakan Daraga. Saro sa punto pa duman tabi, if I may, pardon my ignorance kung ano man ang gadini, igodaaning ipinag-recommendar na saro sa ng tourist operator ata o grupo dyan na duman sa na magko-coordinar sa mga turistas. Kindly expound tabi, Attorney Counsihal, go ahead. Hindi po, pinaliwanag mo po yan sa reply letter pa kay RD Aguas na nag-undergo po kay PPP ang Municipal Daraga para to improve, innovate and digitalize tourism. So by ito po kita the first public-private partnership na nilunsar between the private proponent and the municipality of Daraga. And in PPP project naglagi po ito sa proseso, aprobado po ito ng PPP Center sa Manila. Nirepaso po ang gabos sa dokumento, lalo na so feasibility study. Kaya kumpiyansa po kita na ining pinigibo ta ora po kitang tiga balgar na lay as in ang ubito ta is papadakaray ang Kagsawa, ang basic facilities, as in ang tourism experience, lalo ng cultural experience ng mga turista na maarabot. Ang konsepto po tabi, Attorney Counsihal Pilo, kan PPP, ano ba? Saro lang ang dapat na kontratahon kan mga turista gusto magpasiring dyan, gabos-gabos, managod sa kung saan magduman, gabos, akomodasyon, gabos tabi in information. Araw ka na konsepto tabi? Dahil man po, optional po sa tourist kung they are going to use the app para magpasyar sila sa mga tourist destinations. Pero pag offer kang Daraga, iba po kitang mobile application kung saan nga po sa mga tourism stakeholders, araw ka mga ATV, hotels, Kagsawa entrance, motorcycle rental, car rental, ubus pong stakeholders o souvenir shops, yan po naman sa app. Na kung ang gusto ko ng turista, direktor na magpag-transaksyon, as in magbayan, sabi na magparatila, may option po sila. Dahil mo pong pilitan. Parang lang po yan kang mabayad niya pa ang grocery sa mga department store, as in mga supermarket. Mamili ka po kung mabayad kang cash o mabayad ka Gcash or QR Philippines. So yan po pinag-ibot nag-digitalize po kita tayong paang direktiba kang national government towards digitalization. So would it be a fair conclusion tabi, Attorney Counsihal Pilo, na dainin ipinagrekomendar na igoning exclusive sana nadudumanon sa mga turista na tour operator or kung anong sistema, kundi igwang opsyon ang mga turistas? Tama po, wala pong exclusive dahil that is against the spirit of free enterprise. Option lang po, araw kang mga ining pag-book, pagbayad. As in, alibawa lang, madumang ka sa Marison, hindi ka po dumirekta magaduman magbayad sa Kahera. O magkagi ka po sa Agoda or Booking.com. Yes. Yan po ang option. Bigataw ta sa mga turista or mga konsumadores towards digitalization na kita. Tayan mo pa ang tig-anticipar ta, maabot ang panahon, 5 to 10 years from now, mas nakula po ang cashless transactions. So they iba po, na nag-abroad, isip po rin ba yan sa mga first world countries, araw kan Singapore, may mga restaurants sa duman na no cash is accepted. So, pasil na po sa cashless. So, eman po na mag-stagnate, pwede mag-stagnate kita, maabot ang panahon, wala na pong turista o nagalaog sa Kagsawa, kasi hanap kang mga turista, lalo na mga future generation, is cashless transaction. So, daing pig-recommendar ang Albay, ang Daraga. Wala po. Sige. Wala po. Okay. Bako po yan patas na arugsan ng sistema. Opo. Sige tabi, Councilor Attorney Pilo, salamat sa oras sa sininformasyon. Salamat po sa oras. Singit ko lang tabi, Sir Pita, nabanggit ni Kagawan, kung ka nag-operate itong PPP, naglangkaw naman so collection pa sa Kagsawa Ruins, pero na po tabi,
Go ahead. From January to May, end of May, nasa kulang-kulang 11 million na kita. Kung kumpara kang 2024, na kag-administrasyon, ang sarong taon nila nasa 13 million lang. 1 year. So, just imagine, half of the year pa lang, abot lang sa 1 year. So, nakulang pa sa munisipyo. Naku, ano po ang katuyuhan ta na mauminto ang revenue sa tourism ng LGU. Magagamit po yan para sa pangangaipo kang mga kasabilidad, lalo na sa pagbakad ng mga bulong, para sa mga eskwelahan, sa mga estudyante. Yan po ang katuyuhan ta. Medyo may problema po ang cash flow kang daraga, kaya sabi ko maghanap kita pagkakakitaan na legal as in diretso ayusun ta naman ang tourism industry kang banwa kang daraga. Councilor, salamat po. Alright, Sir Pio. So yan ang balancing presentation, Sir Pio, na mga impormasyon. Live digdi sa daraga, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua, and Attorney Councilor Pilo Dilomen. Masunod po tulos, nakautang na nga kita, in fact, kay News Director Mar, as in sa iba pang mga programa. Salamat ka sa idong pagantabay, mahal lamang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog